Arestado ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa ikinasang operasyon ng mga pulis at militar sa Barangay Salvacion, San Fernando, Masbate, alas 12:30 ng hapon nitong Martes, Abril 1. Kinilala ang sospek na si alias Otnoy, 39 anyos, magsasaka, residente ng Barangay San Isidro, San Jacinto, Masbate at miyembro ng Milisyang Bayan ng KLG North SRC-4 BRPC. Ayon kay Police Captain Diary Maribuhok, Assistant Chief of Police ng San Fernando Municipal Police Station, alas 5 ng umaga ng nasabing araw, nagsagawa ng internal security operation sa kanilang puwersa at mga militar hanggang sa mamataan ng 5 kahina-hinalang kalalakihan. Agad umano ang mga itong nagsitakbuhan hanggang sa makorner si alias Otnoy na armado ng isang caliber 45 na baril at magazine na kargado ng 7 bala. Inaksyon na natin, continuous monitoring natin hanggang nabantayan ng mga tao. Ito ma'am kasi yung operation natin ma'am ay kumpos ng RID ma'am, yung Regional Intelligence Division natin, RSO, bali sila yung nag-lead. Hanggang ma'am na-monitor natin na may mga tao na doon sa area na yon, pinapuntahan namin ma'am, nag-lead by RID. Yun ma'am nga, may naabutan doon na 5 tao. Kaso nung napansin na mayroong paparating na tropa, sitakbuhan, ito yung maiwan siya ma'am. Wala naman na naiulat na nasaktan sa operasyon. Kailangan talaga natin ma'am yung tulong ng mga community ma'am, yung mga tao sa mga barangay. Kapag may nakita sila ma'am o may napansin ng ibang tao na kahina-hinala, magsumbong na po kaagad sa istasyon. Doon sa area na yun ma'am, kasi ang katabi nito ma'am ay nasa kung saan natin nahuli itong CDG ma'am. At boundary na kasi ito ma'am ng San Jacinto, munisipyo ng San Jacinto. Ito ay hindi pa masyado na clear ng tropa natin. Patuloy pa rin ang clearing operation ng Philippine Army. Yun ang doon kami nakatutok ma'am, kasi yun ang madalas may sightings doon na CTG ma'am. Naharap ang sospek sa kasong paglabag sa RA 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Regulation Act at paglabag sa COMELEC gun ban. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Safety Line! Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.